Oo, nagpunta ho si Gael. Oh, bakit daw? Ay, pasensya na ho, pero kung pwede lang huwag na ho natin pag-usapan si Gael. Bakit? Nagka-problema ba kayo? Ayaw ni Carlos na napag-uusapan natin siya. Makapagbawal naman, parang asawa na eh. Yun nga ho eh. Kailangan kong respetuhin yung gusto ng mapapangasawa ko. Ha? Papakasalo ako kay Carlos. Nagkabalikan na pala kayo. Napa-oo ka naman agad sa kasal. Ang akala ko kasi si Gael pa rin yung laman niyang puso mo. Ay, Kasi naman anak, tuwing nakikita ko kayo ni Gael, parang tingin ko, siya pa rin yung laman niyang heart mo. Pero kung talagang masaya ka kay Carlos, wala naman akong magagawa eh. Support na lang. salamat ho. Anong klaseng buhay magkakaroon siya? Kasama yung taong yan. Lalo na ngayon, alam na natin kung gaano kasama yung pamilya niya. Natatakot ako para kay Mia. Kung natatakot ka pala, dapat mas lalong makulong yung Carlos Antonio na yan para dun sa kasalanan niya. Lalong-lalo na dun sa tangkang pagpatay sa'yo. Tol, hindi na daw magpapabayad si Irvin for old time's sake. Ano naman ba yung pinahack mo sa kanya? Pina-check ko yung records ni Alcaraz sa database ng telecom company. Baka sakaling may mahanap tayo dito sa call logs ni Alcaraz. Tol, mukhang may chick si Alcaraz, ha? Palagi niyang tinatawagan to number na to, eh. Pareho ba yan dito? Ayun, oh. Prepaid yung phone mo. Oh. Hello? Si Alexa. Ano? Kay Alexa tong number na to? Kilalang kilala ko yung boses niya muli. Hindi ako pwede magkamali. Tol, parang telebabad yan, eh. Ang dami, oh. Constant yung communication niya kay Alcaraz sa mga dates dito. Ito yung mga panahon na hindi namin siya makontak ni Dad. Eh, bakit naman makipag-usap ng madalas si Alexa kay Mayor? Bakit hindi ka nagsumbong sa polis kung nakita mo si Carlos sa bahay ni Mia? Dapat man na nila siya. Tayo naisip ko din naman yan eh. Hindi naman madali para kay Mia. Maipit sa ganitong gulo. Hinayaan mo siya sa Carlos na yun eh. Di parang sinuko mo na rin siya sa panganib. Tandaan mo, Gael. Kriminal yung Carlos na yan. Yung mag-amang yan, kriminal. Dapat lang silang makulong. Nababagay sila sa kulungan. Kriminal yung pinili ni Mia. Ano gagawin ko dun, Tay? Nakatayo ako dun para akong tanga. Nakatingin ako sa kanilang dalawa. Pumunta pa ako dun, akala ko may paglalaban ako. Wala naman pala. Tang, nilipit ko lang ho, baka masilip pa sa workshop eh. Anak, sinagot mo siya. Pumayag ka na magpakasal kay Carlos. Oo, Tang. Dahil mahal mo siya. Nang mahal ko si Carlos. Kaya nga ho, sinubukan kong ayusin. Kaya ako humingi ng oras sa kanya para huminga kaming dalawa dahil yun yung kailangan namin. At hindi naging mabuti para yun sa amin dalawa. Mas naging magulo, napahamak pa si Gael. Anak,
Wala kang kasalanan sa nangyari kay Gael. Kang hindi rin ho kasi ako matatahimik. Dahil kilala ko si Carlos. Si Carlos kaya niya hong gumawa ng masama para sa pagmamahal. Para sa pagmamahal sa akin. Anak, mahal mo pa rin si Gael. Alam mo tayo, ang gusto ko lang naman gawin. Pakita ko sa kanya. Patunayan ko sa kanya na hindi sumusuko ang isang Gabriel Nakpil. Noong naliligawan ko yan, Tay, grabe ko ipagtabuyan ako. Pero hindi ako tumigil. Hindi ako sumuko. Lalo na nung nalaman ko na nagtatrabaho siya dun sa club. Wala pa rin pumigil sa akin sa pagmamahal ko sa kanya. Kahit yun. Mas tumindi pa nga eh. Yung sa Saudi. Yung lahat ng hirap ko dun. Lahat ng pinagdaanan ko. Hindi ko makakalimutan to, Tay. Sinabi ko sa sarili ko, patayin mo na yung puso mo para sa kanya. Wala. Di pa rin napigilan. Siya talaga eh. Siya talaga. Hindi naman ho nawala yun, Tang. Sinarado lang ng sitwasyon. Pero na nag-agaw buhay siya, doon ko ho naramdaman na importante pa rin siya sa akin. Pero anak, si Carlos na pinili mo. Oo. Pinili ko si Carlos. Tang, mahal ko si Carlos. Kung ano man yung meron kami dati, naniniwala ako mababalik namin yun. Mababalik namin yung pagmamahalan namin. Pero aaminin ko rin ho. Tang, hindi ko rin maitanggi. Na dito, nabubuhay pa rin dito si Gael. Pero hindi ko susukuan si Carlos. Hindi ako bibitiw sa kanya. Lalo na ho ngayon. Kailangan na kailangan ni Carlos yung pagmamahal ko. Hindi siya nawawala, Tay. Ilang beses ko na sinubukan. Kung ano-ano na ginawa ko. Parang may malaking puwang sa akin eh. Yung puwang na yun, parang gusto ko lang punuan ng pagmamahal ko sa kanya. Kaya kahit pabalik-balik ako, kahit mukha akong tanga, okay lang. Tay, hindi ko alam kung naramdaman niyo na to, pero parang nabubuhay ako para mahalin siya eh. Ang tanong ko lang sa sarili ko, para saan pa kaya na minahal ko siya? Pagkatapos nitong lahat ng ito. Mia said yes na magpakasal kami. At ako yung pinili niya sa harap mismo ni Gael.
Alam mo, masaya ako para sa inyo ni Mia. Pero yung... Tol, alam ko naman yung mga problema ko, kaya nga inaayos ko na to eh. Gusto ko nang ayusin tong problema kay Alcaraz. Kaya hindi naman buhay na patago-tago yung gusto kong ibigay sa kanya. Pero tol, komplikado yung kaso niyo ng daddy mo eh. Diin na kayo. Paano niyo pa malulusutan yan? 10 steps ahead of the enemy, Muloy. 10 steps ahead. Ano balita? Ang sigurado, hindi pa lumalabas ang bansa yung mag-ama. That was expected from them. But I don't care. Wala naman sila dito para pigilan ako. Everything is in full swing. Okay. Ito bang plano mo? Gaano ka ba kasigurado dito? Nagpatawag na ako ng board meeting. At since ako naman na may power sa kumpanya, madali na para sa akin na kumbinsihin ng board na finally, i-dissolve ng kumpanyang ito. Lahat ng pinaghirapan ni Lorenzo, lahat ng itinayo niya, lahat ng yon mawawala sa kanya. Mawawala sa kanila ni Carlos. Dad, the president of United Gold Trust Bank. Kilala niyo po siya, di ba? We're gonna need his help. Anong binabalak mo, Alexa? Anak, yung kasing tungkol kay Carlos, namumusta yung mga dati natin trabador. Wala na kasi sila balita tungkol sa kanya. Alam nila na mahirap ang sitwasyon nito ngayon. Nag-aalala sila. Natatakot na baka mapahamak si Carlos. Ang pakisabi na lang ho sa kanila na huwag silang mag-alala. Dahil magagawan ho ng paraan ni Carlos. Paraan? Paanong paraan? Tang malulusutan ho ito ni Carlos. Para sa akin, para sa amin. Magiging maayos ho ang lahat. Magpapakasal kami at magiging masaya kami ni Carlos. Where are you now, Dad? Nandito na ako. Are you sure about this? Yes. Let me handle this. Ikaw. Ako nang bahala dito, Dad. Tara tol, nandiyan siya sa loob. Lorenzo! Salamat at naisip mong harapin na mga ito. It's about time, Manang Vita. Lorenzo, what are you doing here? You're risking yourself. Paano kung biglang dumating yung mga pulis? Anong gagawin mo? Ayan na. Andiyan na yung mga pulis. Manang Vita, pakisilip kung ano yung kaguluhan sa labas. Mayor. Carlos Antonio. Is it a surprise? Huwag na tayo magbulahan. Bistado ka na. Ngayon, handa ka na ba magsabi ng totoo? Lorenzo, saan ka pupunta? Patali mo ako. Don't tell me tatakas ka. Alam mo, Lorenzo, kung ako sa'yo, you just confess to them. Sabihin mo na kung anong ginawa ninyong dalawa ni Carlos. And stop running away. Alam mo, kung umamin ka sa kanila, sigurado ko mapapababa yung parusa nila sa inyo. And what? Hahayaan mo ako mabulok sa kulungan? What do you want me to do? Paano kita ipagtatanggol? Kung lahat naman ng mga binibintang nila sa inyo ay katotohanan, anong gusto mong gawin ko? Daanin mo kami. Mr. Antonio. Tara, boss. Dambutin nyo na yan. Sandali. Tulad ng napag-usapan natin. Ikaw na ang bahala sa pamilya ko. May isang salita ako, Mayor. Nagpunta lang ho kami rito para siguruhin na walang umaresto sa inyo. Maraming salamat. Mabuti naman ho. Paano ho? Okay na po ang lahat, sir. Paano, attorney, si Mr. Antonio? We have now here is Mayor Alcaraz's sworn statement. The Antonios are now cleared sa mga ibinibintang sa kanila about the convention center. Mayor Alcaraz came clean. Ginawa lang niya lahat ng yon para hututan ng mga Antonio.
What's the matter, Alexa? Natakot ka ba? O nagulat? Kakapasok lamang hong balita. Absuelto na ang mag-amang si Carlos at Lorenzo Antonio sa kaso nila sa Gumuhong Convention Center. Gael! Matapos umamin ang mayor ng Halika! San Joaquin na si Vicente Alcaraz sa ginawang pagsisinungaling Panoorin mo nito, itong balita. aniya walang kinalaman ng Antonio Holdings sa anumang pagkaguho ng Convention Center at pumasa ito sa tamang auditing at pagsusuri ng kanilang engineering office. Sabi ko na nga ba eh. Tuso yung mga Antonio na yan eh. Nabaliktad nila lahat oh. Ano na yung kaso mo sa kanila, anak? Gael, yun ang kinatatakot ko eh. Paano kung baluktutin nila lahat? Lorenzo, what's happening here? And you have the guts to call me by my name? It was you. All this time, nakipagkutsaba ka kay Alcaraz. Ginawa ba ang lahat ng ito para sirain kami ni Carlos? Oo. Because you deserve it. Dahil sinira niyo ang buhay ko. You are both monsters. Kayo ni Carlos. I should have never trusted you. I should have listened to Carlos kung sinabi niya sa akin na lulukuhin mo lang ako. But you didn't. So, who's stupid now? So ngayon, alam mo na ako anong pakiramdam ng isang tanga. Niloko niyo akong dalawa. Napatay ko ang sarili kong asawa. Trying to defend myself dahil nagpaloko ko sa inyong dalawa. My life was in hell. Pagkatapos niyo akong sirain. Dahil walang nagtiwala sa akin, walang gustong magtiwala sa akin dahil wala akong alam. Dahil wala akong alam sa construction. Oh, don't give me that. Matagal na miserable ang buhay mo kay Tony. Hindi mo alam kung gaano kahirap bumangon ulit. Pagkatapos mamatay ni Tony. Lahat ng pinagpaguran ko sa pagiging alipin ko sa kanya nawala. Dahil unti-unti na rin bumagsak ang kumpanya namin. Dahil sa ginawa niyong panloloko sa amin para lang makuha yung airport project na yan. Sino naman ako? Sino naman ako para tumanggi sa pagkakataon na makabawi sa inyong dalawa? You know, inisip ko, siguro, that scandal with Mayor Alcaraz, yun ang papabagsak sa inyo. I planned it very well. Habang si Carlos, abala sa galit niya kay Gael. Dahil alam ko, hindi kaya ng isang Antonio ang mawala ang lahat-lahat ng mga pinagpaguran niya. You betrayed me. Gagawin ko ang lahat para makulong ka, Alexa. You will pay. Alexa. Hindi pa tayo tapos, Lorenzo. Hindi pa. Hindi
hindi ko kailangang magmakaawa sa'yo. Dahil kayo ang may atraso sa akin. Huwag mo kong patawarin, Alexa. I'm not in the mood for jokes. Lalo na sa isang malulokong katulad mo. Huwag kang magmalinis, Lorenzo. Dahil hindi lang naman ako ang manloloko dito. Si Carlos, hanggang kailan mo siya lolokohin? Huwag mo siyang idamay, ha? This is about you and me. If that's what you want. Alexa! Alexa! Dad, nakikinig ka na naman ba sa kanya? Bibilugin niya na naman yung ulo mo. Let me handle this. Kung galit ka sa akin ka gumante. Huwag mo nang idamay si Dad dito. Carlos, I can handle it. Dad, no! She should be in jail. Lolokohin na naman niya tayo. Hindi na niya ako maluloko. Dad, you know how deceiving her tongue is. She'll take every opportunity para sirain tayo, para mapagsakin tayo. Carlos, problema ko ito. Aayusin ko. Dad! Please go. I'll take care of this. Sino pag nakakalam nito? I can't believe na ganyan na lang ang takot mo na malaman ng anak mo ang katotohanan. Ano kayang mararamdaman ni Carlos kapag nalaman niya lahat ng mga tinatago mo, na kilala mo pala ang kanyang mga magulang, na sadya mong itinago sa kanya? You're desperate. Call me whatever you want. Sino pa sa atin dalawa ngayon na naiipit? Kapag nalaman ni Carlos ang mga katotohanan, sino sa ating dalawa ang kawawa? Ako ba? How much? Magkano ang halaga ng katahimikan mo? Buying people out. The classic Antonio way. And you think I'm that easy? Stop going in circles, Alexa. Magkano? Let me walk away from all of this. Hindi niyo ako ipakukulong. At hindi rin malalaman ni Carlos lahat ng mga tinatago mo.